Mabuhay! Muling sumasa inyo ang inyong online EPP teacher, Sir Jerome Pangan. Ang ating aralin ay tungkol sa wastong paraan sa pag-aalaga ng napiling hayop Bago tayo magpatuloy, alamin muna natin ang layunin ng ating aralin. A. Natatalakay ang mga tuntuning pangkaligtasan at pangkalusugan sa pag-aalaga ng hayop. B. Nasusunod ang mga tuntuning pangkaligtasan at pangkalusugan sa pag-aalaga ng hayop at C. Napahahalagahan ang mga tuntuning pangkaligtasan at pangkalusugan sa pag-aalaga ng hayop. Simulan na natin. Ang pag-aalaga ng hayop ay isang kapakipakinabang na gawain. Ito ay malaking tulong sa kabuhayan ng mag-anak at sa ekonomiya ng pamayanan. Malaki ang magiging ambag nito sa produksyon ng pagkain. Maaari rin itong gawing libangan na nangbibigay ng kasiyahan sa tao. Kailangan ang tauspusong pusong kalinga at wastong pamamaraan sa pag-aalaga ng mga hayop upang makamit ang inaasahang tagumpay. Maaari itong gawin ng mag-anak kung may bakanting lugar sa bakuran o likod bahay. Narito, ang ilang mga pamamaraan sa pag-aalaga ng napiling hayop. A. Pamamaraan para sa wastong pag-aalaga ng manok. Una, sapat na liwanag at ventilasyon. Ang sapat na ventilasyon sa mga alagang manok ay nagbibigay ng hustong oksigen. Ang kakulangan ng oksigen sa mga alagang hayop ay magiging sanhi ng panghihina at madaling dapuan ng sakit. Ikalawa, tamang paraan ng pagpapakain. Ang pagkain o patuka ay pinakamalaking gastos sa pagmamanukan. Kailangan ang tama at masustansyang patuka upang matamo ang mataas na kalidad ng itlog at karne. Ang pagbibigay ng sapat at tamang pagkain para sa mga alagang manok ay nakabubuti para sa magandang produksyon. Ang pagkain na ibinibigay para sa mga hayop ay naaayon sa edad ng mga ito. Mahalagang kumonsulta sa veterinaryo upang mabigyan ng sapat na payo para sa mahusay na pag-aalaga. Ikatlo, pag-iwas sa peste at iba pang sakit. Mapapanatiling malusog ang mga alagang manok kung masusunod ang tamang paraan ng pag-aalaga nito. Maiiwasan ang pagkakasakit ng manok kung maaliwalas at malinis ang kulungan. Tama ang pangangasiwa at pag-iwas sa madalas na paglapit ng tao o hayop na maaring magdala ng sakit. Ikaapat, maaliwalas na lugar. Iwasan ang pagsisiksikan ng alagang manok sa kulungan. Magiging sanhi ito ng kanilang pagkakasakit at pagkamatay. Hindi rin magiging maganda ang paglaki ng mga ito. Ikalima, kapaligiran. Maging alerto sa pagbabago o pabago-bagong klima o panahon. Dapat may alternatibong gagawin sa bawat uri ng panahon. Ikaanim. Pakainan at painuman. Maglagay ng sapat na pakainan at painuman para sa mga alagang manok upang hindi mag-agawan at maiwasan ang pagsisiksikan. Ikapito pagbabakuna. Pabakunahan ang mga alagang manok laban sa peste at sakit. At ikawalo, kaling. Ihiwalay ang mga alagang may sakit upang hindi mahawa ang malulusog na alaga. Letter B, pamamaraan para sa wastong pag-aalaga ng itik o bibe. Una, lugar ng kulungan. Sa pagsisimula ng pag-aalaga ng itik o bibe, maaaring kumuha ng isang lalaki at dalawang babae. Ilagay sila sa munting kulungan ng bakuran. Bigyan sila ng inuman ang sukat ay di kukulangin sa isang dangkal ang lalim at dalawang dangkal ang luwang. Ikalawa, pagpapakain. Pag... Karaniwang inaalagaan ang mga itik sa mga lugar na malapit sa tubig kung saan may mga suso at tulya upang doon sila maipastol at makatipid sa pagkain. Ikatlo, pagpapaitlog ng bibe. Ang kulungan ng bibe ay kailangang ihanda kung malapit na silang mangitlog. Maaring magsabog ng dayami sa loob ng kulungan upang makagawa ang mga bibe ng sariling pugad. Laging tatandaan, nakadaragdag kita sa pamilya ang pag-aalaga ng hayop. Ang pananagumpay sa pag-aalaga ng hayop ay nakasalalay sa iyong tiyaga at higit sa lahat ang iyong kaalaman sa wastong pamamaraan sa pag-aalaga ng napiling hayop. Dapat sundin at sa alang alang ang mga wastong pamamaraan ng pag-aalaga ng hayop upang matamo ang inaasahang tagumpay. Ngayon mga bata, alam na natin ang wastong pamamaraan sa pag-aalaga ng napiling hayop. Kaya nyo na bang pumili at mag-alaga ng hayop? Abangan ang susunod na aralin. Paalam!